Magandang umaga, Assumption! Andito na naman kami para sa ating lingguhang simbahagi upang pagyamanin pa ang ating kaalaman tungkol sa simbahang Katoliko sa Pilipinas. Sa araw na ito, ating pagtutuunan ng pansin ang mga parokya at pista. Alam mo ba kung saan parokya ka nabibilang at kung sino ang santong patron ng iyong parokya? Sa probinsya, kadalasan ang mga bayan ay nasasakupan ng isa o dalawang parokya, depende sa laki nito. Noong dumating ang mga misyonerong Kastila dito sa Pilipinas, hinati ang mga lalawigan sa iba't ibang mga kongregasyon na nagtatag ng mga parokya. Ang bawat parokya ay isinailalim sa debosyon sa mahahalagang kaganapan sa buhay ni Jesus o Maria o kaya sa isang santo. Ang pagdiriwang sa pamamagitan ng pista ng parokya ay nakitang isang magandang paraan ng pagpapalalim ng kaalaman tungkol sa pananampalatayang Katoliko. Ang mga pistang ito ay madalas binubuo ng nobena at prosesyon na nagtatapos sa misa. Ngunit sa kalaunan ay nasamahan pa ito ng ibang aspeto ng pagdiriwang. Tapos na ang prosesyon at misa, ngunit andyan pa ang kainan, inuman at kasiyahan tulad ng palaro, paligsahan at pangapaputok sa gabi. Ilan sa mga sikat na pista ngayon ay ang pahiyas sa Lukban tuwing Mayo na nagdiriwang ng pasasalamat kay San Isidro Labrador na patron ng mga magsasaka para sa masaganang ani. Ang prosesyon sa baybaying ilog ng mapaghimalang Ina ng Peña Francia na patron ng lalawigan ng Bicol tuwing Setyembre. Ang ati-atihan sa Aklan at ang sinulog sa Cebu bilang parangal sa Santo Niño tuwing Enero. Marami pang ibang kapistahan ang ipinagdiriwang sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Lahat ng ito ay nagpapatibay ng pananampalataya nating mga Pilipino at nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pagpapasalamat at pagkakaroon ng pag-asa sa gitna ng kahirapan ng buhay. Marahil isa na ito sa mga dahilan kung kaya tayo nabansagang isang masayahing lahi. Isang mapagpalang Miyerkules ang sumainyo, Assumption.